Game. Ano mo pa'y takluban? Maganda! Go. Mau! Game na. Mau pa'y takluban! Balit boss, sorry boss. Mo pa'y takluban na. I'm architect Kedal's first employee. Ako ngayon ni Rap Rap, pananak ni Layla. Naton banda na bisita yan natin ang pakat balogan na Pakpak Parahit, I am! Sige, pakilala ka mo, Tagurosa. Kung ano tayo kinap na banda, tapos ngaran niyo, tapos taga din. Sige. Wala, magtatagalog ngayon, ano? One, two, three, game. Mau pa'y takluban. Dito At ang bisita natin ay ang bandang I Am. Woo! Ako nga pala si Emboy Vocals sa Catalonia, San Pablo. Ako si Devon sa tambol. Lucas on keyboards, Maolong at Balugan City. Friends, Bukal. Yerdes. George, Guitars. Balogan. Dada, Tagabaho, Katbalogan. Changya Turntablist, Maolong City. Para malaman nila kung ano kayo. Ano yung history ng banda nyo? Paano ito nag-start? Ako sasabi. Oo, sige. Ikaw na. Sa pagkakaalala ko, nung nakaraang taon, merong kompetisyon ng mga banda. Tsaka naisip naming sumali. Amo na ba? Yun na yun. Yun. Naisip namin sumali, tapos hindi kami nanalo. Pero patuloy kami sa paggawa ng mga original songs, kaya pinanindigan na lang namin. Bali, nag-birthday na kayo? Mag 1 year na ba? Or hindi pa? Ay, Last August lang. sa kwan yan. Yung patron. Yes. Yung pesta. Puta. Anong music style ng banda nyo? Yun. Music style? Oo, anong genre niya? Anong... Hanggang ngayon, gusto pa din namin na maging experimental lang Ano talaga. yung ina-experiment nyo? Madami lang. Oh, Eto, may chemist ako dito. may ano? Chemist. Uy! Pwede magpa-blow. Experimental lang. May mga kanta kaming pag marinig, akala mo parang may roots, tapos May roots, may buds. Ganun. yun. Minsan may hip-hop, minsan may... Basta experimental lang. Kung ano lang maisipan namin. Gumamit ka ng mic, tol. Mic ka. Gumamit ka ng mic, tol. Mic ka. O yung genre namin na undetected. Oh, ang galing pa rin yan. Hindi na-detect. Kung anong trip lang na magawa na kanta, all original songs kasi, so yun. Pinagsasama-sama na lang kung naisip ng isa't isa. So yun, parang undetected genre. Pero from the start, ganun talaga. Hindi nagbago Yes, pa yung... hindi pa nagbago. Same. Hindi pa nagbago yung mga trip nyo. Ganun pa Good. din. Isa-isa, influence sa music. System of a Down, Eminem. POD, Biggie Smalls. Sticky Fingers. Stick Figures. Rage Against the Machine. Marami kasi akong influence, so yun na, Tool na lang. Tool. Francis M. and DJRB1. Hindi, from the start, vocals talaga yung
Sa'yo? Puta. Yung totoo talaga, hanggang ngayon, pangarap ko pa din na matutong maggitara. Yun talaga yung gusto ko. Okay lang, padayon mo yan. Maggitara, ba't hindi mo alam magkuhan? Pero alam mo mag-finger. Medyo na, medyo. Konti lang. Pero alam mo mag-finger ng gitara. Mga minor. Hindi ka na... Mag-finger ng minor. Finger... Uy! Oo. Sharp. Sige, ikaw, nag-drums talaga yung unang minalmal mo? Simulat, Sige. simulat sa pool sa drums na po. Simulat sa pool. Sapulan. Sa pool. Ikaw, Alam ko Ano? basic. Alam ko mag-gitara pero mga basic lang pero mas na-inspire ako mag-keyboards. Rap talaga yung kuhan mo. Galing sa rap group, nagka-kolabo lang. Umapi ka lang Kulabo. dito. Umapi lang. Buti pinaapi ka agad. Ako sa dating banda, bahista ako. Tapos ngayon ako yung lead guitar. Ano ka dati? Bahista. Sige, ikaw, First band ko nung una, gitarista naman ako, then nag-shift sa tagabaho. Ilang years? 3 years kuhan sa isang school. Sige. Ikaw, Dati yung hinawakan ko kalan. Ngayon, nag-upgrade ka na. turntable na ako. Dati hugas lang. Ngayon, kuhan na. Gig na. So, handa na ba kayong marinig ng kuhan? Ilang kanta? Hindi, tutugtog sila. Anong tutugtugin nyo? Anong kompo yan? Yung pamagat ay Salt and Gold. Salt and Gold. Bakit? Parang dagat at oras. Naisip ko kasi yung isulat yung kanta na yun nung dagat kami. Siyempre. May dagat. Naman sa kuhan lang. Yun, tapos, ewan, parang may Saan yung gold? Dun. time. Oras. Oras sa dagat. Yun. Oh, ilang oras man? Oh, tawaray lagi ah. Sige. Alright, tutugtog sila. Uyo!